Magta-try lang tayo. Magandang gabi sa inyong lahat. Hello sa isang taong nanonood pa lang. Share nyo guys para para madami. Para madami kayo. Para madaming maghuhula. Ayun, antay-antay lang tayo ng iba. Where is the light? I-share mo. I-share mo para busy pa ata yung iba. Antayin natin yung iba. Isa lang kasi yung ginagamit ko pang cellphone kaya hindi pa ako makaano. Ano ba yun? Ayun. Mas madami talaga dun sa Facebook, no? Kesa dito. Ay. Try lang natin dito pag hindi umepek. Balik tayo sa Facebook. Ay, para doon tayo manggulo. Saan ba yun? Ikaw na lang maghula, May, mag-isa. Para sa'yo lang yung premyo.
Hula na, dali. Mag-start ka na maghula-hula. Tawagin mo si Ashley. Maghula kayong dalawa. Anong magiging lugi? Hindi mahirap. Madali lang yung papahulaan ko ngayon. For sure, makukuha mo agad. Dalawa na nga po kami naghuhula kagabi. Ipa 10 minutes ko lang to, tapos ikakat ko na to. Doon tayo sa doon tayo sa Facebook. My brain hurts is low. Why naman? Cut ko na to, B. Wala pang eh. Ayaw ata nila dito. Doon tayo sa Facebook.